Hello po sa inyong lahat at magandang umaga po at muli ako po si Coach D at isang panibagong vlog na naman po sa inyong lahat at welcome po sa aking YouTube channel. At since maaga po, ayun nga po, masanay na kayo na meron kayong maririnig na mga background noises kasi hindi ko kontrolado yon at sa labas po yon. At ang vlog kong ito ay tungkol sa creatine. Mga karaniwang tanong about creatine supplement at yeah, all about creatine. At ito na yung mga tanong. Nilist ko na din, kagaya dun sa protein powder. At sisimulan ko na kagad, wala nang intro-intro. At para simulan to, una muna, ano ang creatine? Ang creatine, again, isa siyang supplement. Supplement siya ha, hindi siya magic pill. Si creatine ay ginawa para ma-enhance yung athletic performance natin, yung strength natin, and muscle enhancer. To enhance our muscle. Yun si creatine. At yung sunod na tanong, safe ba ang creatine supplement? Yes po, safe po si creatine supplement since under FDA po ang mga supplements. Bakit ginawa ang creatine supplement? Again, ginawa ang creatine supplement kagaya ni protein powder for convenience. Iba't ibang klase ng creatine. Marami. Napakaraming klase ng creatine. Pero yung ibibigay ko lang na example ay yung common, yung dalawa, which is yung monohydrate at saka yung hydrochloride. Wala akong nakitang special sa pagkakaiba nila bukod sa sinasabi ng mga brand na about absorption. But I think it's almost the same din naman. I even search it further. Sorry. Pero wala akong nakitang special sa pagkakaiba nila. So, dahil doon, kung ano yung pipiliin yung brand or type, depende na lang sa kung ano yung preference mo. Yun. Yung best type or best brand ng creatine, ayun nga, kung ano yung trip mo, yung pasok sa budget mo. Kailangan mo ba ng creatine supplement? Hindi po. Hindi mo kailangan ng creatine supplement. Kung wala kang pambili, hindi mo talaga siya kailangan. Kung may pambili ka, go for it. At kung kailangan mo siya for your athletic performance, tingin mo, at again, kung may pera ka, then G. Para sa'yo at kailangan mo ang creatine supplement. Tuwing kailan ka dapat mag-take ng creatine, advisable siyang i-take before your workout, before your athletic performance. Dun siya advisable. Ilang grams per day ang pag-take ng creatine? Advisable i-take si creatine 2 to 5 grams per day. Gaano katagal dapat mag-take ng creatine? Depende sa'yo. Kahit po gaano katagal. Marami akong kilalang mga nagtitake ng creatine supplement. Years na ang tinagal. So, yun. Pwede ba sa fat loss? Yes po, pwede sa fat loss. Pwede ba sa surplus or gaining? Yes po. Pwede ba sa beginner? Yes po. Pwede ba sa teenagers? Yes po. But then again, for teenagers, guys, please, kung wala kayong pambili pa, huwag niyong pilitin. At again, mostly sa inyo, umaasa pa kayo sa pera ng parents nyo. So, kung wala talaga, huwag niyong pilitin. Kuhain niyo yung creatine sa Whole Foods. Then, kapag nag-work na kayo, di bumili kayo ng sarili nyong creatine. Pwede ba ihalo sa protein powder, sa coffee, or etc.? Yes po, pwede. Gusto mo sa simento pa. Charot. Pero, pwede. Pwede siyang ihalo. Para kanino ang creatine? Again, ang creatine supplement, para kanino siya? Para sa mga taong may pambili ng creatine supplement. Kung may pambili ka, para sa iyo yun. Kung wala, manahimik. Kunin sa Whole Foods ang creatine. Okay? Nakakaantok mo ang creatine? As far as I know, hindi siya nakakaantok. Ginawa nga siya for, for athletic performance eh. So, I think hindi siya nakakaantok. Siguro merong mga isolated case or may mga ibang tao na kapag nagtitake ng creatine, inaantok sila. Or baka puyat lang talaga kayo nung tinake nyo yun. As far as I know, hindi talaga siya nakakaantok. Pwede ba i-take ng empty stomach? Yes po, pwede. O nga pala dun sa pwede ihalo, tsaka dito sa empty stomach, pwede siyang i-dry scoop, actually. Masama ba sa kidney ang creatine?
Again, guys, kung wala kayong underlying condition, kung wala kayong chronic illness, hindi po masama ang creatine supplement. Now, if you wanted to make sure, if you have trust issues, you may consult your doctor. Okay? At yung pinakauling tanong, nakakatawa ba ang creatine? Yan! Okay, listen guys. Kung nakakataba ba ang creatine? Water weight perspective, yes po. Bago ko sagutin kung bakit, chill lang kayo. Kayo mag-violent reaction muna. Water weight, yes. Creatine may increase your weight because of water weight. Guys, tandaan nyo, anything na related sa water weight, temporary lang yan. Okay? Temporary lang siya. But it doesn't have any effects sa body fat percentage mo. And as long as your calories are in check, you're good. Bakit siya may effect sa water weight? Kasi nga, si creatine, isa siyang osmotically active substance. Para mas maintindihan natin kung ano yung osmotically active substance, basically nagkukos siya ng osmosis. Ano ba yung osmosis? Yung osmosis, ito yung nagkukos ng lower to higher concentration ng water. Example, kung meron kang baso ng tubig, pag hinalo mo yung asin, asukal, suka, toyo, kung ano man na pwedeng mag-mix sa water, na pwedeng ma-dissolve, at meron kayong ipuput na pwedeng gummy bear, potato, or kung ano man na gusto nyo pag-eksperimentuhan. At kapag nag-react doon yung element na pinut nyo, pwede siyang mag-shrink, pwede siyang lumaki, pwede siyang lumiit. Yun si osmosis. And si creatine, isa siyang osmotically active substance. Kaya yun siya. Ngayon, kung gusto nyo makakita ng mga experiments about osmosis, pwede kayo mag-search dito sa YouTube, osmosis experiment. Maraming lalabas para mas mag-gets nyo siya. Ayun lang. Sana nakatulong to sa inyo para mas maintindihan nyo yung mga common na tanong about creatine at sana nagka-idea kayo. At kung nakatulong man to sa inyo, please don't forget to hit the like button, subscribe button, and bell notification. At muli, ako po si Coach D. Pinapaalalahanan ka na treat yourself like someone you love and continue evolving. Bye-bye po.